Chismis muna tayo bago matulog. Good night, good night. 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 Musta. Yung ilaw ko. Grabe. Tingnan yung damit. Kasi sobrang mababa. Kaya tinali na lang. Tinali sa likod. Grabe. Yung bog ko. Ganyan talaga pag matulog na, di ba? Musta na kayo? Good night, good night. Good night, good night. Good night. Ganyan lang siya. Hi darling, you still not asleep? Musta darling? Di pa ako makatulog eh. Kaya ito. Narinig ba darling? Hindi ka patulog, hindi pa darling, hindi ako makatulog. Ba't kaya? Ikaw darling, hindi pa rin. Di ba iba yung oras mo dyan? Nakapantulog na nga ako. Nandito. Kumusta darling? Nag-iisip ka o nga, mahirap yung may iniisip, di ka makatulog, di ba? Tao po. Tuloy po. Mr. Mike, kung may baon ka ba? Mr. Mike, tuloy po. Kung may baon ka. Yun lang may baon. May baon ka ba, darling? Kalo pa. Hello, Abdulan. Sabi ni Aliyah, yes, darling. Tuloy. Kung may baon. Tuloy, Sir Mike. May baon ka? Kasi your relative passed away. Oo nga, darling eh. Kaya ito, magsaya-saya lang tayo. Pero mahirap pa rin na, di ba? Lalo na pag nandito ka sa malayo, gusto mo man makita sila, hindi ka makakauwi ka agad-agad. Na ano po, kutsara tinidor na rinaga. Itawa-tawa na lang natin. Buti nandito ito nagpatawa. Si Sir Mike. Matulog na sana ako, but notify na nag-live ka, sabi ni Darling Amalia. I thank you, darling. Nag-thumbs up na Lola, pagpasaya lang. Thank you, darling. Thank you so much. Beef lang dala po, sabi ni Sir Mike. Ayan, si Mike. Baka hindi niya pa ito kadalingan si Darling Mike. Pakipunta nyo na lang din. Lagi rin itong nagla-live, pero kung minsan ito lang yung papatago. Half lang yung pinapakita niya yung kagugwa. Ang gwapo-gwapo niya, pero hanggang. Lagi. Maalala ko ba yun, nung first time na pumasok ako sa'yo, Sir Mike. Wait lang ha, Lola Belen, ipapakita ko itong sarili ko. Papakita lang niya, kunti lang yung mukha niya. Mamaya wala na naman, nakatago sa may computeran niya. I know, darling, kasi I feel the same. Sabi ni Darling Amalia, thank you, darling. I'm still missing my brother. Yes, nakakamiss bang mga loved ones natin ay wawala sila sa atin. Pasensya ka na lang, medyo social yung dala ko, beef. Paano ang luto ng beef mo naman, ay darling? Sir Mike, anong luto? Yung beef mo, nilaga. Nilaga siguro, ano. Hello, Mike, sweet dream, sabi ni Amalia. Beef cube. Ay, buti na lang nandito si Sir Mike. Nagpapatawa na naman, oh. Beef cubes. Tapos, chicken cubes. Ano pa? Ang sarap naman yung baon mo. Beef cubes. Kamuti cube. Kaya nawawala yung ipin mo.
Si Sir Mike talaga. Ano pa ay? May Ajinomoto dyan, may beef cubes. Ang sosyal naman kasi eh. Ayan oh, hello my sweet dreams daw, sabi ni Darling Amalia. Ang sipag mo din, Sir Mike. Katulad ko, gala-gala ka din, di ba? Punta ka dito, punta doon. Oh, nakita mo na ako, Lola Pilen. Wait lang ha. Kapag kita ko, ito ako, ito ako. Hanggang lang dyan oh. Pero ngayon, pinapakita niya lahat ng mukha niya. Hindi kagaya nung first time yata yun na maglagay. Ito, papakita ko sandali lang ha. Hello sa mga nandyan. Sino ba? Ay, hindi ko kasi pag ganito, pag wala talaga, nakikiamoy na lang sa ulam ng kapitbahay, sabay supo ng kanin, hahaha, sabi ni Mike, hahaha, sabi ni, hello Pamalia, sabi ni Mike, where are you Mike, sabi ni Darling Amalia, hello Love Belen, sabi ni Day Life with Jabo. Hi Lola and everyone, kumusta kayong lahat? Sabi ni David Pam. By the way, I cannot make a name Orange, sabi ni Darling Amalia. Why Darling cannot? Oh yeah, me too. I cannot because I'm using my headphone only. Like the others, they can make the name Orange, right? Kumusta man ako? Sabi ni ating Alexander. Ito Darling, okay naman. Medyo sad ng konti. Grabe, dudugo palang ilong ko dito, sabi ni Mike. Oo, meron diyang tapin-ampam dyan. Mukhang antok ka na, Lola, sabi ni tapin-ampam. Hindi pa daw, hindi pa nga ako makakatulog. Kaya ito nanggugulo na naman. Pag hindi ako makatulog, ayan, manggugulo ako. Mukhang antok ka. Mike 373, sabi ni Darling Maria. Wait! Sir Mike, ayan o, tinatawag ka na, magdudugo ang ilong mo dyan. Get up, get up. Get up, get up. Pinabas mo na yung beef cubes. Darling, dapin ang kadalingan mo na ba si Mike? Ayan, masipag yan na makipagbiruan pag nalulungkot ka, kasama mo lang yan. Nag-orange ba? Oo, Darling Amalia, hindi ko rin pwede yan dito sa cellphone. Bakit ka sad, Lola? Sabi ni Dapin Ampam. Yun nga, nakita mo ba yung kanto doon, noon na post ko, ay yung upload ko na OFW na nakumatos, yung pinsan ko? Wala na, Darling. Mag-English spoken dito ha, Amalia Carl, sabi ni Mike 373. Darling, kahit hindi English, mga yan nakakaintindi ng Tagalog, Ilocano, sa Pampanga, Ilocano, ano ba yan? Darling Mike, kahit hindi naman English I am, sabi ni Darling Amalia. Ako rin, Darling Amalia, hindi ako nakakapag-orange kasi cellphone ang gamit ko. Ay, hindi pa po, Lola, sabi ni Dapin Ampam. Noon, in-upload ko yun nung Darling, na comatose, tapos gumaling. Umuwi sa Pilipinas, tapos umuwi sa Pilipinas, namatay din. Sa Android lang siguro pwede, sabi ni Amalia Cal. Android naman sa akin, Darling, hindi pwede eh. Don't me, ha ha ha, Amalia Cal. Sir Mike ka talaga. Don't me, Amalia Cal. Don't me, ha ha, Amalia Cal. Oh, talaga, Lola, sorry to hear that about it. Condolence to you and your family, sabi ni Darling. Thank you, Darling, Dapin Ampam. Oh, so when you use laptop mag-orange, yes, Darling. Sa laptop lang yun kasi sa akin, Darling Amalia, ako Android din, hindi ako nakakapag-orange. Ganun ba, kawawa naman, condolence po, sabi ni Nery Gelwick. Galik ba yun, Darling? Lagyan na kita ng kulay mo. Oo, Darling. Nakauwi naman siya, gumaling naman siya. Akala nga namin okay na kasi masaya na siya. Tapos biglang sumakit ang dibdib niya.
namatay din. May dalawa siyang anak. Hello, Lala Belen. At sa lahat, sabi ni Waray and Australia, yes, darling. Welcome, welcome. You're being funny, Mike. Yes, so funny, darling Amalia. Very funny. It's not only funny, it's very, very funny. She always eat tinidor, pork, export, beef cube. Very funny. He can make you laugh all the time. Ayan, happy na si Ma'am si tumawa na sabi ni Colmike. Yes, darling, kasi andito si Sir Mike. Ayan, si Sir Mike nagpapatawa. Maganda itong kasama Pag may problema ka papasok yan, talagang mawawala yung problema mo. Grabe. Good evening, sabi ni Ma'am Sheed na good evening, darling. Ha ha ha, sabi ni Sir Mike. 31373, ang ating Kalupa. Tawagin na lang natin Kalupa, si Kalupa Mike 373. How long was she is Philippine before she passed away? Just only 1 week, darling. My God, I hate drugs. Oh my God, I hate drugs. Hey, hey, hey. Hey, sabi ni Vape, pratik bang case. Good job, Mike 31373, sabi ni Colmy K. Yes, napakakanyan, Mike, sabi ni Vape, K. Ayan. Ha ha ha, sabi ni Colmy K. Me too, I hate drugs. Ha ha ha, pati ako natawa. Hi po, sabi ni Kimberly Kate. Yes, darling. Mamaya na lang, hindi pa kita napuntahan, di ba? Ha ha ha, sabi ni Kalupa Mike. Kimberly, sabi ni Vapor K. Ayan. Alam niyo ba kung anong inuulam ng Kalupa natin, Mike? Nag-uulam ng sinigang na tinidor, kutsara, saka pag wala na daw, nakikiamoy na lang sa kapitbahay, tapos sabay subo. Ganyan ang inuulam niya. Kaya isa na lang ang kanyang ngipin, naubos na. Sige na nga, serious na nga, sabi ni Sir Mike. O ano na naman yan, Kalupa Mike. Ano, kumain ka na ba? Baka nakikiamoy ka na lang sa kapitbahay uli. Ganyan yan. Ay, kahit saan ka pumunta yan, papatawa. Hahaha, sabi ni Sir, si Kalupa Mike. Ay, Kalupa Mike ang galing mo talagang magpatawa, pero pag nakausap mo yan ng makikita niyo, mapuntahan niyo yung mga kanya, mga darling. Napakaseryoso naman pag siya naglalay. Good PM ating at sa lahat, sabi ni Marjorie's vlog. I'm going to sleep now. Good night all and sweet dreams, sabi ni Amalia Calias. Darling, good night and sweet dream. God bless, darling. Amalia Cal, hello, sabi ni Ma'am Shi. Mike watching, sabi ni Kimberly Kate. Darling Kimberly, sorry hindi pa kita na, di ba? Alagyan na kita ng kulay mo, pupuntahan na lang kita. Ayan, may kulay na ang ating darling Kimberly. Kasi kanina lang kita doon kay Mami La. Hindi pa ako naglayag-layag. Hello, Ma'am si Edna, sabi ni Amalia. Hadapin ang vlog, sabi ni Ma'am si Edna. To all of you, thank you for surviving. Seryoso na talaga si Kalupan. Seryoso na si Kalupa Mike. Sabi niya, to all of you, thank you. Thank you for surviving my face. Good night, Mike. Sabi ni Amalia Cal. Hello, Ma'am Shidna. Sabi ni Daphne Home Farm. Hello, Lola Beri and family. Sabi ni Darling Adjasos. Thank you, darling. Andito ang darling natin, si Darling Virgie. May dear David ang fam, baka hindi mo pa yung kadalingan si Darling Virgie. Pwede mo na rin siyang i-darling. Kimberly, andyan din si Kimberly. Shout out sa'yo, darling Kimberly. Kimberly is watching. Nanonood na sa'yo, Sir Mike, si Kimberly. Hello, lalagyan din, sabi ni Darling. Hello, mga classmates, sabi ni ating Miss D. Yes, darling. Why are you saying good night? Are you living on jet?
Are you living on jet plane? Ha ha ha. Amalia ka? Ha ha ha. Ha ha ha. We are survivors. Survivors, Kuya Mike. That's why we are survivors. Sabi nito, pinampang. Hindi na kumakas. Bahala na kayo dyan. Bahala na kayo magbasa dyan. Darling, sige, tawag mo, mawala ang antok natin. Sabi ni Ma'am Siid na, oo, andyan si Kalupa Mike na nagpapatawa. Continue. Ito rin, continue to hit drugs, Mike. Amalia said, continue to hit drugs. Oh my God, I hit drugs. Ha ha ha, sabi ni Amalia ka. Ayan, maganda nga. Ay, kahit saan yan pumunta si Kalupa Mike, ganyan siya. Kung ano lang sinasabi yan. Kanina nag-meet kami doon kay Marcos Casques. Ganyan din yan, kahit saan. Nakakatuwa nga eh. Minsan nga pasukin niyo ang kanya. Ang, ano, live streaming niya. Hindi kayo iniintindihan. Hindi kayo iniintindihan. Totoo, hindi ka naman nang i-entertain. Basta matulog na talaga ako, sabi ni Amalia Cal. Kalupa, 3 ay Kalupa Mike. Ayan o, matutulog na daw si Darling ka Amalia. Lola, don't be sulap. Ano na naman? Darling. Tapi na. Wala na nagbasit. Don't be sulap na bulo. Baka may sumiyo. Oh my God. Hindi na ako matukod dito. Ha ha ha, sabi ni Dapin Ampam. Laughter is the best medicine. Yaw. Ha ha ha, sabi ni Dapin Ampam. Ha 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 ha, sabi ni Ma'am Siid na. Matulog na tayo, hangin andyan. Basta nandyan si Kalupa Mike. Ay naku, Diyos ko, kung ano sinasabi niya. Ha ha ha. Mapapautot kayo dito. Grabe yan eh. Ba't ang galing mo mag-isip-isip ng mga ganun ah? Dapin ang pang-viewing, sabi ni Kimberly. Yes, darling, thank you for viewing. Ha, sabi ni Dapin ang pang, ayaw ko na, mauutot na ako. Ikaw naman, na puro hangin na talaga. Ay, talaga, sis Dapin ang pang, pag makita mo ito, kahit saan na LS, ganyan yan, napakasaya. Sobra. Siguro wala kang problema, Kalupa TV, Kalupa Mike. Mike Dan, Kimberly Kate said. Mike Dan, thank you Kimberly Kate. I get back to you later. Ako din, darling Kimberly, okay? Balikan kita mamaya. O tomorrow, pwede? Nag-headset ako, marinig ni Lolo ko, mautod na tayo. So Mike, nag-headset ako kaya marinig ni Lolo, mautot niyan. Kimberly Kate, hello. Andito naman si Pinay Mokmok. Yes, darling Pinay Mokmok. Welcome. Mag-get kita ng kulay mo. Ito na naman si Sir Mike. To all of you, thank you for surviving of seeing my face. Indeed, I am grateful to you. Hindi kasi nagpapakita yan mga darling. Kung minsan nagtatago lang sa mga computer niya, totoo. Naggwapo-gwapo niya eh. Ganyan lang siya. Ikaw baka maihi katawa, sabi ni Mimshi. Hello Mike, sabi ni the Pinoy Mamak. Ayan si darling Pinay Mamak natin. Ikaw baka maihi ka sa tawa. Hello all, sabi ni Pinay Mamak. Salamat, sabi ni darling Mamak. I like mo na ko host. Thank you darling.
Host, naka-drugs ka. I hate drugs. Ay, no, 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 no. I hate drugs. Kaloka, kaloka, Mike. Ha ha ha, kasi you're seeing things. What? I'm not seeing things. I seeing only like this. You like that. You seeing until like that. Sometimes like that only. You alam niyo ba, ang pinapakita lang niya yung balbas na dito. Sisilipin yung pagkuhan niya na pag mag-LS. Huwag kayong magkukumin. Panunuorin niyo lang. Ganyan siya talaga. Host, mag-hello lang ako, luto muna ako, hapunan nakikinig lang ako, sabi ni Pinay Makmak. Okay, darling, darling, ingat-ingat ka dyan sa pagluluto mo, okay, darling, Pinay Makmak. Ha ha ha, sabi ni Kalopa Mike, ha ha, nosebleed na ako, lola sa iyo ni Kuya Mike. Oo talaga, hello po, Pinay Makmak, sabi ni Kalopa Mike, thumbs up na, darling, Lola Belen, sabi ni darling, Virgil at siya, so yes, darling, thank you, ha ha ha, sabi rin ni Kimberly. I-try nyo kasi ha, everyday yan din na nag-ALS, silipin nyo lang, manood kayo, huwag kayo, tingnan nyo kung ano yung sura nito ha, puti nga sa'yo, dugo lang ang lumalabas sa akin na, tignan mo yan ha, dugo at Dapin ang pam, sabi ni Kaloka Mike. Hi, nandito ang darling natin si James Flaming. Hello, Lola Bilen, pinali nakaabag din ako sa iyo, sabi ni James Flaming, darling. Kung hindi niya pa ito kadarlingan ang ating darling na sinisigaw ko kaninang umaga na si James Flaming, ito na siya mga darling. Puntahan na natin. Mike, sabi ni darling Virgia Chasos, Arlen Liwag andito. Hi Lola, sabi ni Arlen Liwag. Kung hindi mo pa darling ang ating darling dyan na si darling James Fleming, punta nyo na rin. Kimberly Kate, andyan si James Fleming, my dear. Baka pwede mo rin siyang i-watching. Thank you darling Kimberly. Hi Lola, Bilan, sabi ni Chuchon. Hello po sa lahat ng nandito, good PM or AM sa lahat, sabi ni darling James Fleming. Thank you darling. Kunting-kunting kimbot na lang at matatapos ng ating James Fleming. Pakisamahan na lang natin mga darling. Hello Mike, sabi ni Virgie at Chaso. Hello po Virgie, sabi ni Mike. Ay, dyan naman magkalupaan naman kayo eh. Ha ha ha, kulay yellow, green na ba na Kuya Mike? Haha, sabi ni Dapi ng pag, oo, yung kulay yellow na nana. Ganun siguro yan. O mayroon pang gada kadugo-dugo konti. Hello po sa lahat, sabi ni Simply Sara. Meron tayong bagong pasok, si Jake's Word. Hello po Lola Belen and everyone here, sabi ni Jake's Word. Yes darling, welcome. Meron tayong kaibigan dito, Davin Alfam, the Chuchun Cake, Mike, at si James Fleming, darling. Baka hindi mo pa yan mga darlingan mo na rin. Hello, Boss Mike, sabi ni Chuchun Cake. Wait lang, Lola, puntahan ko lang sila, sabi ni Kalopa Mike. Okay, Kalopa Mike. Magbaon ka Baka naman yung kwan lang, ibabao mo, beef cubes. Ibahin mo naman yung ibaon mo. Darling Mike. Hello Lola, sabi ni Imads Hernandez. Hi Jake's Word, sabi ni Chuchon. Simply Zara Watching, sabi ni Kimberly Kate. Hello Mike, kita na naman tayo, sabi ni darling James Fleming. Hi Imads Hernandez, sabi ni Chuchon. Hello Sis Chuchon, sabi ni James Fleming. Malapit na pumutok na ha, sabi ni Dapin Ampam. Darling Dapin Ampam, darling mo na ba si James Fleming? Parang hindi pa, diba? Kasi hindi pa kayo nagkikita sa akin. Yung itinatype ko kaninang umaga na si James Fleming na sinisigaw ko dito, pero wala ka kaninang umaga. Baka hindi mo pa yan kadarlingan si darling James Fleming, please. Pwede. Hi Arlen Liwag, sabi ni Chuchon. Hi Kimberly, sabi ni Arlen. Hi sa lahat na nandito, sabi ni Arlen Liwag. Hello, sabi ni Imas, Kimberly Island and Pinam, hello, sabi ni James Fleming. Kung hindi niya pa ito kadarlingan si darling James Fleming, mga darling, please lang
Guys, pasok lang pala kayo sa silingan ko at bibigyan ko kayo ng popcorn mamaya sa binida din ang pam. Hindi pa kami darlingan, Lola. Okay, darling, magdarlingan na kayo kasi kunting-kunting kimbot na lang ang ating darling na Jens Fleming ay makumpleto na rin ang isang requirements ni Lola. So, kailangan natin siyang i-support konting-kunti lang na pagmamahal mga darling. Please, hello Imad, sabi ni Arlen Liwag. Kaya nga ito kanina tinatype ko doon dito kaninang umaga ang darling natin Jens Fleming. Supportahan natin siya. Kunting na lang matatapos na yung isang requirements natin kay Lolo Whitey. Thank you sa lahat. Darlingin mo ako sis Jens Fleming at bounce back sa'yo, sabi ni Dapin ang fam. Yes, mag-bounce back na kayo para parehas na kayo magkaroon. Ikaw, darling Dapin ang fam, okay na ba? Kumpleto ka na, diba? Si darling kasi na Jens Fleming, kunting-kunti na lang. Baka tapos na ngayon eh. Kanina kasi 10 na lang yata. Masipag-sipag naman na. Maraming salamat po. Lola Belen, I love you po. I love you more, darling Jens Fleming. Okay na po, Lola Belen. Naabot ko na din 1K. Hey, thank you, God. At tapos mo na rin ang isang kan natin kay Lolo. Arlen Diwag watching, sabi ni Kimberly. Kasi darling natin, Jens Fleming, tapos na rin siguro. Kanina, 10 na lang. Ba? Kaya sabi ko ngayon, makikimakan na, matatapos. Dapin ang nakikilemen na ako sa'yo, sabi ni Jens Fleming. Nagising lolo ko, pinatay ko muna si PHK, gabi na daw. Hindi pa sleep, sabi ni Ma'am Shi. Oo, parehas tayo ng time, di ba, darling Ma'am Shi? Buti pa si darling Kimberly, darling Pinam, darling Jens Fleming, hindi nila gabi doon. Sa tayo gabi na midnight na eh. Di ba? Magaganda yan pag sila ang mag-live kasi may kanya-kanya, may studio sila. Ako, kung saan pwesto. Nagising ay, gabi po dito sa Saudi, sabi ni Kimberly. Ay, sa Saudi ka, darling Kimberly? Gabi din ba? Pero maaga. Hindi gaya dito sa amin na midnight na. Sige sis, Jens Fleming, ihatid ko sa iyo. Lemon mamaya, salamat sa dinida, Pinampam. Thank you. At magmahalan tayong lahat mga darling. Dito 11:44 p.m. O, parehas tayo, darling Ma'am Shi. Diba sa Taiwan ka? Dito naman ako sa Singapore. Parehas tayo. Sa 4 po, hehehe, ng gabi o maaga-aga pa dyan, darling. Dito sa amin parang Pinas. Dapin, okay sis, need yan para walang tapak ko. Need ko lemon. Ang galing naman ng darling natin Jens Fleming. Yan, need daw niya ng lemon. Pero hindi ka naman mataba, darling Jin. Ang ganda nga, ikatamtaman. Jens Fleming, hello, sabi ni Ma'am Shi na, darling Ma'am Shi, kung hindi mo pa yan, darling, si darling Kimberly, darling Jens Fleming, please, paki-hello at paki-beso at magpalitan na kayo ng beso para pare-parehas na tayo magmahalan. Hello Ma'am Shi, musta na po, sabi ni Jens Fleming. Oh, mag-darling na pala kayo. Yung mga hindi ba natin mag-darling dyan ni darling Jens Fleming, please. Okay, sis, Jens Fleming, sabi ni David Nampang. Maganda yan kasi si darling natin na Jens Fleming, pag nagbibigay sila, nagpapag-give-away sila, kasama niya si darling natin na MK Sisters. Ayan. Dito ba si Kois Docs? Hindi ko baka nakita si Kois Doc. Kois Doc watching. Asan si Kois Doc? Ala, hindi ko nakita si Kois Doc. Andiyan ba? O nasa baba pa lang? Wala man. Hindi ko man nakita si Kois Docs. Kois Docs, where are you? Ayan.
hindi kita nakita, Kuya Doc. Lola, daan lang ako. Bakit ka lang dadaan, Kuya Doc? Uy, sorry ah. Nalampasan kita. Diyan ka lang pala sa taas ni Kimberly, Kuya Doc. Kumusta ka na? Nagtampo ka na? Umalis ka na? Ayan, sige. Bahala ka. I-break kita. Kuya Doc watching, sabi ni Kimberly. Kung hindi ko nabasa yung Kuya Doc watching, hindi ko napansin si darling natin na Kois. KTV ko po, sabi ni katabi ko po, sabi ni katabi ba yung darling Kimberly? Oo nga, katabi mo pala dyan lang sa taas mo. Ayan, nagtampo na, umalis na. Hahaha, sabi ni Dapi ng guys, huwag kalimutan, thumbs up po. Sabi ni darling Jens Fleming, thank you darling, I love you. Hindi ko kasi ngayon eh, kunwari lang ito na nagbukas-bukas ako. Hindi sure na LS ito. Sideline. May pa-sideline pa. Kuya Doc, sinatawagan kita. Sorry, hindi ko napansin yung pan mo. Puntahan ko na lang mamaya. Diba, sabi lang mo naman niya nakidaan. Puntahan ko na lang mamaya. Mag-comment-commento na lang ako dun sa mga video niya mamaya. Kuya Doc. Ayan nyo yan, Kuya Doc na yan. I-break na kita. Happy yan. Na ba yan, darling? Thumbs up, huwag kalimutan, sabi ni darling Kimberly. Jens done watching, sabi ni Kimberly. Thank you, Kimberly, sa pagsuporta na sa atin kaibigan. Lola, I'm back to future, ha ha ha. Ito na naman ang bebek na naman siya sa future niya, ang kalopa natin, Mike. Saan ka ba kasi nanggaling at nagbabalik ka sa future mo? Well, ano darling, mapenases, ano ba yung darling? Kunting kimbot na lang, sabi ni Kimberly. Yan, kunting kimbot na lang daw. Salamat sis, mamaya po ako layag sa iyo, sabi ni darling Jens Fleming. Saan ka ba nanggaling? Sa Kalawa, Mike, naglalayag-layag. At you come back to the future of your life. Ano sinakyan mo? Walis tingting? Nagsumakay siguro ng walis tingting yan ito si Kalupa Mike. Salamat sis Kim, mamaya po lang ako maglayag, sabi ni Jens Fleming. Kunting-kunti lang tayo. Binalikan ko po yung nagtiyaga sa mukha ko. Oh, mabuti naman at may nagtiyaga pa sa pagmumukha na yan, Kalupa Mike. Mayroon nana, diba, darling David Ampam, lumabalabas na ng sa pagmumukha nito. Darling natin na Mike. Hello po, Jens Fleming, sabi ni Kalupa Mike. Sabi ni Kalupa Mike. Kalupa darling Mike. Lumalabas na nga nana na yellow, sabi pa ni darling niya, David Ampam, buti na lang napagtiyagaan nila yung pagmumukha mo, sir. Pero hindi naman tinitignan. Si Kuya Mike. Ang bagong boy nana. Ayun pa, nangalalo nga natin ng nana. Okay, Mike, makalin na utang ko sa'yo. Minsan lang ako makaabot sa LS mo. Sabi ni Jens Fleming, darling. Napunta ko kanina sa ibang LS, dami tao, 50 plus. Mas marami pa yung iba, maabot ng 100, darling. Hello din po sa iyo, Mai, sabi ni Jens Fleming. Hello, host, gandang gabi, sabi ni Tita Rhea Vlog. Thank you, darling Tita's Vlog. Andito si darling Tita's Vlog. Baka hindi nyo pa ito, darling. Pwede nyo na rin ito, darling. Thank you, darling Tita's Vlog. Mabuhay si Buena na, Mike. Oh my God, I hate drugs. Ay, mabuhay. Baka sobrang nana yan. Baka hindi na kaya ng timba. Davinam. Sabi ni Davinam.
Sobra siguro, no? Masakit ba yan, Kalupa, darling Mike? Yung sobrang nana. Boy nana, boy nana. Oh yeah, the boy nana, boy nana, boy nana. Ang galing mo talaga na binapag. Boy nana, boy nana, boy nana. Ma'am, nakikiyain ako sa'yo ng pakwan. Sarap po ate, sabayan kita kumain, sabi ni Jens Planning. Ayan, nakikain na sa'yo Ma'am si Edna, at punta mo na rin ibigay mo na rin yung naiwan niyang kutsara sa iyong tahanan, si darling Jens Planning. Okay lang po yun, haha, Jens Planning, sabi ni Kalupa, darling Mike. Mayroon tayong bago dito, si Swice. Paano ba ibigas yun? Swice channel, hello, hello. Hello, welcome, welcome. Hahaha, natawa ako, tinitingnan lang ako ni Kian. Lola, baka isip niya anak ko, nalulukan ako, hahaha. Ay, Kian, how are you, darling? I love you. Kiss, kiss, kiss. Huwag mo ubusin pakpan para may makain ang iba. Sabi ni Ma'am Sheena. Uy, nagtira naman siya. Yung kunti lang kinuha niya. Naiwan yung kutsara daw niya, kaya pakibalik mo na lang sa bahay niya. Darling. Hello everyone, sabi ni Tita Reyes Black. Hello, hello darling. Bawi ako sa iyo, Mike. Abangan ko LS mo sana. Ko, sabi ni Jens Fleming. Araw-araw yan, darling Jens Fleming. Huwag kang mag-alala dyan kay darling natin, Mike. Maunawain niya. Mama din daw po, Lola, sabi ni anak ko. Hahaha. Thank you darling Kian, I love you. Banana, uy, banana. Unana. Mama. Unana. Wala na yung banana. Wow, mama. Hahaha, just flaming, sabi ni darling Kalupa Mike. Pa-shout out host please, sabi ni darling Tita Ria Vlog. Kung hindi niyo pa ito kadalingan si darling Tita Vlog, Tita Ria Vlog, punta niyo na rin, shout out sa darling Tita Ria Vlog. Shout out natin. Puntahan nyo ng mga darling. Ikaw, darling Mike, hindi mo pa ito kadalingan si Tita's Vlog, Tita Ria's Vlog. Punta mo na rin. Maglayag-layag ka na rin. Magbigay ka na rin ng kwan mo dyan. Beef cubes. Lola, gusto mong maraming thumbs up? Ay, hindi ko yan tinatanggihan, my dear darling Mike. Bakit magtatanggi ba ng grasya? Diba? Gustong-gusto ko yan. I love you. Abangan ko hindi kita iwan hanggang matapos ka, sabi ni Jens Fleming. Oo nga, puntahan natin yan pag minsan. Pero sabihin ko, darling Jens Fleming, yan darling natin yan na Mike. Nagtatago yan sa likod ng camera. Ganyan lang siya. Pakita lang mo. Ganyan. Pero gwapo siya, pero dyan lang yung pinapakita. Ganyan ang Kalupa natin na Mike. Tita Rhea watching, sabi ni Kimberly Kate. Kimberly Kate, na watching mo na ba ang ating darling Mike? Ay, darling Mike, andyan pa ba yung mga alipuris mo? Sige, puntahan ka namin ni darling Jens Fleming. Pag nagka-LS ka, dyan kami mag-i-stay, kagaya ng ginagawa namin doon kay Kalupa natin na TV, diba? Nag-i-stay tayo ganun. Pero review na ako, host, congratulations, darling Tita Rias. Akala ko na-review ka na, diba? Hindi, reviewin pala, natatapos na yan. Congrats natin si darling Tita Rias Vlog. Congratulations. Baka kasi Lola yung nana ni Boy Nana Mike nasa bibig niya kaya nakatago. Hahaha. Hindi naman, siguro sa ulo niya nakatago yung nana, darling Dapin Amfang. Kasi nagpapakita lang siya hanggang dito. Kaya ganyan siya. Siguro nasa tuktok niya dun sa may putak. Kaya ganyan. Kaya ang galing niyang magpatawa. Ngayon mo lang ba siya na-meet, darling Pinam? Si Kalupa, si darling natin na Mike. Ngayon mo lang nakita, diba? Ngayon ko lang na-complete ang watch hour ko, sabi ni Tita Rias Vlog. Wow, congratulations. At na-complete mo na kami, hindi pa. Opo Lola, now ko lang siya nakita.
Oy, ganun pala, ngayon lang kayo nagkita. Pero ang saya-saya niyan, sobra. Pag napasok mo yan ng LS niya, hindi naman siya ganong ganito dito sa kwan. Seryoso, napaka-seryoso pag nasa bahay niya. Pero pag dito sa ganito, nang galing niyang magpatawa. Marami siyang tao. Grabe. Marami siyang bisibisita. Hindi kagaya ko na ganito lang, konti-konti-konti. Pero sa umaga medyo okay naman. Masaya yan, David Amfam. Ala, nagtago na siya. Saan ka na ay? Kalupamay ka. Unanay, unanay. Asang ka na, unanay. Nagtatanong ka ng maraming thumbs up. Asan na ay yung mahiwagang thumbs up mo? Wait lang. Huwag kang magnapurak. Mabait yan, daling David Amfam. Grabe. Lahat ng pinupuntahan niya yan na nag-e-LS. Tita Rhea, congrats! Sabi ni Ma'am Shiid na yes, i-congrats natin si Tita Rhea at kompleto na siya ng watch hour. Thank you. Buti pa si Tita Rhea. Ang galing-galing niya. Ano ba ginawa mo? At gagawin din namin ni Daphin Amfam, ni Ma'am Shiid na. Ano ba yan? Good luck sa'yo, Tita Ria's vlog. Sana ma-approve ka kahit may serye ka kasi yung isa kung kakilala siya nakapasok sa kaharian ni Lolo. Ay, bakit darling hindi siya nakapasok? Ilang months bago mo na kumpleto, sabi ni Ma'am Shi. Siguro darling, marami siyang, pero may ads naman na siya. Bakit hindi pa siya nakapasok? Manghirap din pala, di ba? Hindi pala basta-basta kahit na nakumpleto mo. Hindi, nakakatakot na, nakakwanda na yan. Ganun pala, darling. Darling Lola Belen, family, mag-out muna ako. Medyo masakit ulo ko. Sabi ni Darling Virgie Artiasos, yes, darling, ingat-ingat, matulog ka muna. Kagaya ni darling natin na Kalupa TV. So, biglang sumakit ang ulo niya kanina at nahihilo. Kung nandun ka kanina, darling Virgie, inihinto na niya yung kanyang konserto. Ang nagtuloy ay si Baby Alex natin. Pero hindi rin nila tinagal, nagpaalam na rin sila. Pero hindi ko alam kung ano na si darling natin na Kalupa TV. Kumustahin ko muna bukas kay kay Nanay Seni. Kasi Lola, mga pelikula siya na hindi sa kanya, kaya nung ni-review siya ni Lolo, linis sa kanya ng mansion niya. Oo, kasi ganun yun, darling eh. Yung mga hindi sa atin, ayaw naman ni Lolo yun. Diba? Mga darling, bye muna sa inyong lahat, sabi ni darling Virgie at Chasos. Yes, darling, ingat ka, darling. Oy, thank you, darling Mike. Tignan nyo, nagdagdag ng 10. Thank you, Kalupa, darling Mike. Alam ko na nanggaling sa'yo yan. Thank you so much. Mga darling, bye muna sa Virgie at Chasos. Yes. Nag-trending kasi yung mga serye ni upload niya, Lola, kaya biglaan niya din nakuha oras. Ay, ganon. Na-reacted, darling Rhea vlog. Pinadami ko na po yung thumbs up niyo, Lola. Thank you, darling. Nakita ko dyan, pinadami mo ng 11 thumbs up. Thank you sa darling Mike. Thank you so much. Thank you. I love you. Nagmahiwagang daliri ang ating Kalupa. Ganyan ito napakabait. Salamat. Lola Belen, nag-video muna ako, nag-supli muna ako, sabi ni Jens Fleming, yes darling, thank you. Okay lang yan, video. Hoping na makapasok ang Daphin Amfam. Basta malinis ang ating mga darling Rhea, ay makakapasok. Kasi yung kaibigan naman ni darling natin Daphin Amfam ay gumamit ng pelikula na hindi niya pag-aari. Ikaw hindi naman.
Oy, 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 oy. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Dumadami, dumadami, dumadami. Thank you, Kalupa Mike, darling. Pinadami ko na po yan. Thumbs up ninyo, Lola. Thank you, thank you. Ang dami-dami na. Thank you so much. Hoping na makapasok kang dapin ang pang. Tignan mo, darling, dapin ang pang. Nagmimilagro ang mga kwan ko dyan, oh. Daliri. Thank you, darling, dapin ang pang. Mike. Unana. Thank you, unana. Kahit nga din yung original niya, Lola, pelikula, pinalinis din, Lolo, kasi may nakasagap na musika, Lola, na CPR din siya. Doon kaya tinanggal din niya kahit original na pelikula. Ay, ganon. Kaya yung mga may iingay, wag tayong magpupunta doon, di ba? I-mute na lang natin yung pag-video. Mano po ho, sabi ni Dayday Concheng. Yes, darling. Andito si Dayday Concheng, mga darling. Baka hindi nyo pa ito kadarlingan. I-darling nyo na rin. Hi sis, sabi ni Darlelets. Thank you, darling, Darlelets. Hi sa'yo. Depende kay Lolo Calvo. Mga lalangga ka, sabi ni Tita Ria. Oo nga sabi nga nila kay Lolo natin minipos na daw. Thank you, darling Mike, sa mahiwagang thumbs up. I love you. Taas ko na, sabi ni Darlelets. Thank you, darling Darlelets. Usis Tita Ria Vlogs. Basta ingat lang tayo sa Dapin ang pam. Thumbs up dan, Lola. Thank you. I love you, darling Mike. Chup. Mike. Sabi ni Darlelets. Ito yung kalukuhan. Minsan nga pumasok ako sa inyo. Dalawa lang kayo naglulukuhan doon kay darling Mike. Bakit? Ayan na itong dalawa na to Bakit? Ayan, sabi naman ni Onana, bakit? Sabi naman ni Dayday Concheng. Kung hindi nyo ba ito, darling, idarling nyo na. Thank you, darling Mike Kalopa, sa mahiwagang thumbs up. Thank you. I love you so much. Darlelets, sabi ni Mike. Darling Darlelets, andyan si Mike K, na mahiwagang Mike K. Mike. Kailan ba yung dalawa kayo doon nagkukulitan kayo? Hindi pa ako muni, sabi ni Mike. Hindi ka naman talaga muni kasi ikaw ay nene o nene. Malapit na yan, darling Mike. Kasi ang dami mong supporters Hindi pa ako muni, sabi ni Kalopa, darling Mike. Andito rin si Juby Channel. Welcome natin si Juby Channel. Hello po, pa-shout out po, Lola Belahan, sabi ni Juby Channel. Shout out sa'yo, darling Juby Channel. At magdamit ka na rin dyan. 200 pa. 200 pa watts hour. Kunti na lang yun. O mag-LS ka bukas. Doon kami mag-stay. Sabihin mo lang kung anong oras. Basta yung free kami nila Dalelets. Free kami ni darling Jens Flaming. Juby, hi, sabi ni Darlelets. Kahit darling na katukin na lang ako ng pinto, sabi ni Dayday Concheng. Ayan, pwede nyo nang tuktukin ang kanyang pinto, ang darling natin na Dayday Concheng. Hello, Darlelets, tara po, sabi ni Juby Channel. Baka hindi pa kayo magkakadarlingan dito lahat. Magdarling-darling na kayo, mga mahal. Thank you. Ang bait talaga ni darling Kalupa natin na Mike. Palabiro yan na hindi ko alam. Grabe siya. Hello, Dalalets. Tara na po, sabi ni Juby Channel. Juby, baka hindi mo pa yan kadarlingan si Mike 373. Pwede mo na rin yan i-beso. At saka si Dayday, andyan din si Jens Flaming. Lola, una na po ako, magsara na po ako shop. Okay, darling Mike Kalupa, ingat-ingat sa pagsasara. Thank you so much. Maraming salamat. Iniwan ko na po yung regalo ko. Yes, maraming salamat sa regalo mo, darling Kalupa Mike. Huwag ka na mauna, sabi ni Darlelets.
Ayan, magkulitan na kayong dalawa dyan. 12 midnight na po, ha ha ha, sabi ni Darling Mike. Kaloka Mike. Ako rin at magkuka na rin tayo mamaya-maya na lang. 10 minutes na lang o 5, magkuka na lang tayo. Alam ko kasi bata pa ako, haha, sabi, dalalat, sabi ni Mike, Darling Mike. Kaloka Mike, sabay-sabay tayo Mike, haha, sabi ni Darling Dalalet. Good morning na, sabi, hey, sabi ni Jomar Gapasen. Ay, Jomar Gapasen, baka hindi mo pa yung kadalingan si Jen Fleming, nandiyan sa taas, si Darling Kaloka Mike, si Darling Jen Fleming, si Darling Dalalet. Mike, wag tanda muna, sabay na tayo, sabi ni Darling Dalalex. Oo naman kasi. Kaloka Mike, darling, wag muna ikaw magsara. Jumar High, sabi ni Darling Dalalex. Ayan, may 12 pa tayo dyan, 11. Sige, gandang Dalalex. Ayan, nakisabay. Tignan mo nga naman, ang lakas mo, Darling Dalalex. Nasa lugar mo na, Dalalet, sabi ni Jubir Channel. Ha ha ha, sabi naman ni Darling Kaloka Mike. Thank you ng maraming. Anong oras ka ba talaga mag-concert, Darling Kaloka Mike? At dandong kami manggugulo nila Dalelets. Hindi, si Dalelets lang maggugulo sa'yo, manunod lang kami. Siya na lang taga-type, kami na lang taga-nood. Huwag ka na magsara, Mike, kupin mo lahat, computer mo dito kay Lola, ha, sabi ni Dalelis. Ayan nga, Darling Dalelis, tignan mo nga. Ilan lang tayo dito, ha? 12 lang. Tignan mo nga yung hinlalaki dyan. Kung sinong gumawa dyan. Oh, andyan siya, my dear. Andyan siya. Ayan, naka-open lahat, oh. Naka-open. Kaya ang galing-galing niya talaga yan. Ang bait niya, di ba? Kaya mas marami rin niya na kukuhang blessing kasi mabait siya, mapagbigay siya. Pero nung sabihin niyang, oo, nang magsara, pero nagsasara na yan o naririnig ko Dalelets. Narinig mo ba? Nagsasara na siya ng shop. Magic yan si Mike, skin lang di nakasupport, ha ha ha. Sa akin lang di yan nakasupport, ha ha. Totoo ba yan? Totoo ba yan, Darling Dalilits? Hindi, supportive yan. Lahat ng pinupunta niya yan, nagbibigay sa mga katikit niya, sa mga loved ones niya. Ilalo pa kaya ikaw, ikabiruan mo yan, di ba? Supportive yan, napaka-supportive yan si Darling Kaloka Mike. At palabiro, di ba? Hindi ka magsasawa. Hindi ka maantok. Pag siya nagbigay ng mga yung baon niya na beef, yung ajinomoto. Oo, totoo, haha, ganun yan si Mike. Sa akin, host, haha, sabi ni Dalilits. Oo, ganyan nga siya. Lahat yata yun, no? Mabait yan. Kaya marami rin yan na blessing na darating sa kanya. Kasi ganun daw eh. Pag mabait ka at mapagbigay, mas marami yung blessing na bumabalik sa'yo, babalik din ligat sa'yo. Ganun. Mas marami din. Kaya marami rin yung blessing. Tingnan mo ang luwang-luwang yung computer shop niya. Diba? Siguro ang daming kinikita mo, Darling Kaloka Mike. Supported yan si Mike, guys. Nag-enjoy po kayo sa kanyang LS. Yes, Darling Jeans, totoo. Napaka-supportive. Na mabait. Ganon din ginagawa niya dun kay Kaloka TV natin. Sobra. Pero ayaw niyang sabihin kung yung bigay-bigay niya ganyan. Maganda yan. Mapagbigay na tao. So, more blessing din na natatanggap niya yan. 6 minutes na lang at magsasara na rin tayo. Tulungan na natin magsara ng shop ni Darling Kaloka Mike. MK3 at Mike 373. Ang ganda. Bilhin ko ngayon na kwan.
Si Mike walang asawa, naghanap, Lola Belen. Andiyan ka naman, ihanap mo nga, darling Kalilets. Iboto si Kuya Mike, ha, sabi ni Dapin Ampam. Yes, talaga, napakabait niyan, darling Dapin Ampam. Tignan mo ngayon yung lalaki natin kung ilan lang tayo dito at ilan ang naitagdag. Ganyan siya kabait. Lola Belen, nagulat ako sa thumbs up. Akala ko antok na ako. Iba yung iba na nakita ko una na bigla taas, galing talaga mo talaga. Kuya Mike, saludo ako sa iyo, sabi ni Jens Fleming. Oo nga, daling ganyan eh. Lola Belen, nagulat ako sa thumbs up. Akala ko antok na ako. Iba yung nakita ko na una na biglang taas, galing talaga. Talaga, Mike, saludo ako sa iyo. Grabe, ganyan siya, darling Jens Fleming. Ganyan siya ka-supportive. Lahat ng pinupunta niya. Tingnan mo si Kalupa TV natin. Kahit ilan lang tayo doon. Kung halimbawa, 20 tayo doon, gagawin niya yan na 50, mahigit pang 50 ka na. Hi Lola, gandang gabi, sabi ni Joel Delarmente Terrado. Ano ba yun? Ang haba. Joel na lang. Joel, darling, baka hindi mo pa itong mga kadarlingan. Andyan lang sa taas mo si darling Jens Fleming, darling Joel. So, lagyan na kita ng kulay mo. Good evening sa'yo, magandang gabi at more night na, Joel Delarmente at Taldero. Ang haba. Di ko na support ni Mike kasi ayaw ko daw sa akin host. Hahaha, sabi ni Dalelets. Ayaw mo, tuktukin natin siya. Tuktukin natin ang kanyang puso. Susuportahan kanya. Rachel and Vlog, sabi ni Rachel. Hi Lola Belen, sabi ni Rachel. Hi Lola Belen host, sabi ni Rachel All Vlog. May bago tayo mga darling. Shout out natin si Rachel's All and Vlog. Kung hindi nyo pa ito kadarlingan, i-darling nyo na rin. Rachel, andyan sila Darlelets. Sa taas, andyan si Jens Fleming, andyan si Dapin Ampang, andyan din si Kalopa Mike. Sa taas, pwede nyo na rin silang puntahan. Good noon po, sabi ni Rachel All and Vlog. Good noon, darling. Drama mo, haha, Darlelets, sabi ni darling Mike. Kalopa Mike. Oo nga naman, sobra diba? Kikita naman natin, di ba, darling Kalupa Mike, supportive ka sa kanya. O, pero naghahanap ka daw, andyan naman siya, di ba? Uy, baka hindi niyo pa kadalingan ito, Rachel, si Mike 317, ay 373, pwede niyo na rin siyang ibeso-beso, at ayan siya sa baba mo lang. Ha, sabi ni Kalupa Mike, darling Kalupa Mike. Oo naman, totoo naman. Di ba? Anong oras ka nga pala mag-concert tomorrow? At punta kami, ni darling Jens Fleming kung hindi kami busy. Sige po, sabi ni Rachel. Thank you. Andyan lang o sa taas mo yung tumatawang Mike 373, darling Rachel. Thank you, Rachel. First time mo ngayon, di ba? Pero bibigyan kita ng kulay mo. Ay, ayaw palagyan. Ay, bakit ayaw palagyan? Sabi niya, wag mo muna lagyan. Ayaw maglagay. Saka na lang darling pagkuhan. Sinusumpong na naman ang aking, aking CP. Diyan sa taas-taas mo, andyan lang siya, oh. Yung malakas ang tawa niya, si darling natin Kalupa Mike. Mga 5 po siguro, sabi ni 5 p.m. Okay. Tamang-tama yan. Sabi ni Rachel All and One. Nandyan sa taas mo, darling. Si darling Kalupa Mike. Baka dyan, pindan nyo na yan. Panoorin. Ganyan talaga, sabi ni Rachel All and Vlog. Ayan, pwede na. Malagyan ka na. Anyway, sige po, magsasara na po talaga ako. Oo, darling Kalupa Mike, gabi na dyan talaga. Kaya kailangan mo na yan isara. Good night and maraming salamat sa support. Darling Kalupa Mike, thank you so much. Bye Lola, salamat po. Ako magpapasalamat sa iyo, darling Kalupa Mike. Salamat sa support. Good night. God bless.
At ingat-ingat sa pagsasara ng shop. Ingat-ingat lang. Thank you so much. At ako rin ay magsasara na rin. Ay gawin ko lang 1 minute muna para matapos na yung 1 hour. Mas maganda kasi pag good night po. Good night, sweet dream, and God bless you. Thank you so much, darling Kalupa Mike. I love you. Good night, Mike. Close na. Baka mag-mumo na naman dyan, sabi ni darling James Fleming. Sige, Lola. Salamat po, sabi ni Dapin Ampam. So, good night tayong lahat. Nag-good night na rin si darling Kalupa Mike at Nana po Nana. Bye, Kuya Mike, boy, Nana, banana. Ayan, mag-good night na tayong lahat, mga darling, and sweet dream. Chup-chup sa inyong lahat. I love you all. Good night. Ingat-ingat sa pagsasara ng shop, darling Kalupa Mike. At ingat tayong lahat. Bye-bye, everyone. Good night and sleep well.